Hello guys! Welcome back to my channel! Kung napanood niyo po ang latest video ko, yun po ay tungkol sa kung paano mag-solve ng Rubik's Cube First Layer Tagalog version. This time around guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-solve ng Rubik's Cube Second Layer. At kagaya nga ng aking nabanggit, ito po ay mayroon ng pattern. Kaya before po tayo mag-start guys ng pag-solve ng second layer, ay i-master po muna natin ang steps or ang movement or pattern. Okay? So, ganito po yun. Panoorin po natin ng maigi. Kung ang ating movement po ay nasa right face of the cube, ganito po ang movement. 7 steps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And balik po tayo sa front face. Ulitin po natin guys ng 3 times. Okay? Again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And balik sa front face. And for the last time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay guys? Dito naman tayo sa left side or left face of the Rubik's Cube. Kapag ang ating movement ay dito po sa left, ganito po ang movement. Actually, pareho lamang sila. Pero, ang movement po dito, pag sa side movement, is papunta po ng left. Okay? Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Balik sa front face. Again, ulitin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Balik sa front face. And for the last time, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Balik sa front face. Gets po guys? So meron pong 7 movements para po sa pattern ng pag-solve ng second layer. Okay. So dito na tayo. Kasi ito guys, ang Rubik's Cube ay disorganized na po siya. At sa pag-solve po natin ng second layer, kinakailangang masolve po muna natin ang first layer bago tayo mapunta ng second layer. Okay? So guys, hindi ko na po ipapaliwanag sa inyo kung paano mag-solve ng first layer. I-hit nyo lamang po ang link na nasa itaas para mapanood ito. At ito po guys, mag-start na tayo. Isosolve ko muna ang first layer. Okay guys, nasolve na po natin ang first layer at kinakailangan po na kung ano ang kulay ng nasa top face sa center nito ay ganoon din ang kulay ng center ng nasa second layer. Tingnan po natin. Kung ito po red, dito naman po blue. Okay? Okay, so mag-start na po tayo guys. Pero bago po natin gawin ang pattern, meron pa pong isang guidelines na kailangan nating malaman tungkol sa second layer. So ito po guys, kinakailangan, kagaya na ng paulit-ulit kong binanggit, kinakailangan pag mag-start tayo ng pag-solve, itong puti ay dapat nasa top palagi.
top face. Okay? So, tingnan po natin ang bottom face. Ito guys, bubuo po tayo ng cross. Ito. And sa cross po na iyan, tingnan po natin ang magkakapartner na kulay. Okay, let's start from here. It's red and yellow. Red and green. Yellow and orange. Blue and yellow. So, ang binanggit po natin guys ay yun lamang pong cross. Okay guys, ganito na po ang guidelines. Sa cross po na iyan, kung ano pong partner na mayroong yellow ay hindi po muna natin siya i-consider na siya ang ating gagamitin sa pag-solve ng pattern. Kagaya nito, yellow and red. Hindi po natin yan gagamitin. Kundi yung pong mag-partner na wala pong yellow. Kagaya po nito, red and green. Ito may yellow. Ito may yellow. So, isa lamang pala ang walang yellow na partner. The red and the green. Okay guys, so ganito. Yung nasa bottom, mag-partner sila, di po ba? Yung nasa bottom face, ay ihaharap po natin kung ano itong kulay na ito ay ihaharap po natin sa kulay ng nasa first layer. So, in this example, red po siya. So, atin po siyang iikutin para ma-align po siya sa kulay ng nasa first layer. Okay? So, i-rotate po natin yan. There you go. Align na po siya, guys. Okay? And, itong namang nasa likod niya, yung partner ng red, ng nasa bottom face, is green. Kung ano ang kulay ng partner ng nasa bottom, in this example is green, ay doon po tayo haharap at gagawin nating front face. Okay? Let us remember, red and green. So, na-align na po, paulit-ulit po tayo guys para maalala po ng ating mga viewers. Na-align na po natin ang kulay at saan po tayo haharap kung ano ang kulay ng partner ng bottom face. In this example is green. Hanapin po natin green. Okay? Dito po tayo haharap. Bakit guys? Kasi andito yung mag-partner. Red and green. Kagaya ng sa dito. Red and green. Okay? Ready. Dito po tayo haharap. At saan po sila mag-partner? Andito po. So, ano pong face? Andoon sila? Dito pong right face. Wala po ba sila dito? Sa left? Wala. Kasi orange dito. Okay guys, natatandaan niyo pa ba yung movement natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ng right side. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And balik po tayo sa front face na nasa top ang puti. There you go guys. Diba na-solve po natin? Okay, balik na naman tayo sa bottom face at tingnan natin yung magpa-partner na hindi po yellow. Walang yellow. In this example, orange and blue. Dito, meron pa ding yellow. And this one, meron pa ding yellow. So, gamitin natin ito na mag-partner. Saan nga natin ito ihaharap? Sa orange. So, saan po yung orange dito? Andito po yung orange. So, itatapat po natin para maging align po siya. Okay? So, nandito ang orange. Okay? Ikutin po natin ito. Okay, nakita niyo po guys. Align na po siya sa orange. At saan nga tayo haharap? Kung ano yung kulay na nasa likod nito na partner? Blue. Hanapin po natin yung blue. Dito po tayo haharap at gawin nating front face. Bakit? Orange and blue. Saang side po siya ng Rubik's Cube? Right side pa din. Kasi dito is red. This one is orange. Okay guys, ano nga yung movement? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There you go guys. Na-solve na po natin. And balik po tayo sa bottom.
cross ulit tayo. Ito meron pa ring partner na yellow. This one meron pa ring yellow. This one, wala. What about this? Okay, kita natin yellow. So, ang magpartner is blue and red. So, itapat po natin yung blue sa kulay ng first layer na blue. Ayan po guys, nakatapat na po siya. Align na po siya. At saan po tayo haharap? Sa red. Hanapin natin red. Red and blue. Ano nga yung movement? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At balik tayo na nasa top ang white. Okay guys, na-solve na po natin dito na side. Na-solve na po natin dito na side. And dito po ay kulang pa. So, balik tayo ulit sa bottom face. Tingnan natin yung mag-partner, yung cross pa din. This one, mayroong yellow. Yellow. What about here? Mayroong yellow. Dito is wala. Ano nga uli yun? Kung ano ang kulay na nasa bottom ay i-align po natin sa kulay na kapareho niya. So in this example, orange. Ikutin natin itong orange para ma-align. Ang align po ay ganito. Yan, orange. Hindi po yung ganito na-align siya dito. Hindi po ganyan. Na nasa parehong ano siya, front face. Hindi po ganyan. So, ikutin po natin ganito po. Yung align. Okay? At saan nga tayo haharap? Tingnan natin yung kulay na nasa likod. Green. So, harap po tayo sa green. Green and orange. So, anong side po siya ng Rubik's Cube? Nasa left side. Okay, guys? Hindi po dito kasi ito po ay red. Okay, guys. Movement po natin is left face of the Rubik's Cube. 7 steps. 1, 2, ready, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, guys. Na-solve na po ba natin ang second layer? Na-solve na po natin. Complete na ang red, blue, orange, and green. Ayan guys, another learning today about solving the Rubik's Cube. Tapos na po natin ang second layer. And i-advise ko po guys ay mag-practice po kayo ng pag-solve ng first layer and second layer. Kapag ito ay inyo nang na-master, proceed po tayo sa third layer. And guys, meron din po itong pattern, kaya madali lamang. Ang kinakailangan lamang natin ay ang yung attitude na gustong matuto. Patience, yung concentration, and syempre, interesado po tayo. Okay guys, until the next time in my next vlog. Bye!